ginagawa, wala ka rin mapapala. Balik tayo sa tema na ako'y magtatanong na. Dahil di na ko na kaya tingin mo sinta. Masaya ka na ba? Kapag ako nakakapiling, gusto ko lang malaman kasi hirap na tulog na. Alam mo bang pakiramdam sa ginawa mo nun? Parang nasaan na pinupuna na ng pantalon. Kung talaga pinaglaruan mo lang talaga ang puso ko. Pinapakita mo lang ba? Matutugso ako kung iba itong pag-ibig na pinakon sa hindi ko na itong pag-ibig kaya sa buhay sa daigdig. Yeah! Mismo, sabihin sa akin kung ako'y mahal ba talaga sa sitwasyon natin ngayon. Patuloy akong nangangabagod sana